Yun, magandang araw sa inyo lahat and welcome ulit sa panibago nating video tungkol sa Axi Infinity. At ngayon, pag-usapan naman natin yung pag-release ng Axi. Okay? Ayan. So matagal na tong binabanggit ni Gio sa Twitter ano. Um sabi niya, um ano kaya kung pwedeng ano, pwedeng palayasin yung mga Axi natin or uh, papuntahin sa isang journey. Tapos ang mangyayari, hindi na natin makikita sila ulit. <laughs> Hindi, <laughs> pero hindi pa tapos yun. Um, ang mangyayari, yung mga aksi na nirelease natin into the wild, uh, magpapa, ano sila, magpapadala sila ng random loots or land, random, random, ano, random items uh, sa atin. Ngayon, yun yung, ano, yun yung idea. Ewan ko kung yun yung gagawin nila ngayon. Tapos, ang sunod na tanong, ano yung, yung ibibigay nila sa atin? Okay? Kasi, ah uh, for us to release or for us to throw away uh, a floor axi let's say $50 magkano rin 2.5 din yon para tayo magtapon ng 2.5 isa ano yung ano ano yung incentives ano yung benefit dapat at least yung long term uh, long term na benefits niya ma outweigh yung cost ng ano ng floor axis ngayon kasi ang mangyayari diyan uh, pag maganda yung pag maganda yung ano yung benefit ng pag-release ng axis Okay, punta tayo sa ano. Pag maganda yung benefit ng ano na pag-release ng aksi, maraming mamimili ng floor price na aksi, mauubos itong aksi dito sa market, tapos bababa yung aksi sa circulation, okay? So kagandahan noon, magaanulit, mag, tatakbolit yung economy natin ng maayos-ayos kasi tulad nito, um uh, instead na nakatenga yan dito sa marketplace, mabibili yan biglaan at possible tumaas yung axi dito at tumaas yung presyo ng mga Axie, or tumaas yung presyo ng SLP dahil dito possible yon kung again kung only if only if ah uh, maganda yung incentive ng pag release ng axi again fifty is not cheap okay two five din yon kung mga sa mga normal players katulad natin, hindi naman tayo araw-araw nagpapakawala ng ano, ng 2 into the wild, no? Tapos, ah... Uh, anong ibabalik nila sa atin? Hindi naman pwedeng SLP. Pwede AXS, pero um, ilan amang, Gano'ng yung frequency, di ba? Ah, uh, kailan mo mababalik yung pinuhunan mo or ano yung ROI mo pagdating sa pag-release ng AXI? Iyan yung mga dapat nating uh, alamin bago tayo makapag-decide kung papatos tayo ng mga ganong ano, ganong features ng AXI Infinity pag nirelease nga nila. Okay? Uh, maganda siguro kung may bagong token yung para na sa Battles Origin kasi tingin ko i -re nila to ahead of Battles Origin eh yung pag pag ano ng ano uh, pag release ng Axie pero again kailangan super attractive ng magiging reward kasi walang papatos na let's say magpapakawala ng 20 Axis into the wild tapos ang kapalit SLP di ba hindi na ipas color ko na lang di ba AXS Medyo possible. Pero kung mas ron, pwede. Okay? Kung mataas yung value ng ron, baka. Kung kikita ka naman na average ka ng... Let's say, magpakawala ka ng tatlong aksi na tig-50 dollars. Kung ang earnings mo naman, uh, eventually, around 250 per month, pwede na. Di ba? Pero, hindi natin alam. Or pwede naman, ROI ka in 2 months. Ganyan. Baka pwede. Yan yung mga ano natin, ko consider natin. Okay, uh, again, ano tayo? Ano maging effect nito sa economy pag maganda yung benefit nong ano or yung incentive ng pagpapakawala ng aksi? Mauubos ng mga floor price, magkakaroon ng ah uh, gana mag-breed yung mga ano. Magkakaroon ng gana mag-breed yung mga breeders. Bakit? Kasi the only way naman na humihinto o pumipigil sa mga breeders na mag-breed ng sagad-sagaran eh itong mga mutations na ito. Ito actually hindi to mutations, ang to ah. Ah, uh, ayan, nabili na nga agad. Binenta niya ng floor price, ano, maganda siya. Ayan. Okay, so itong mga mutations kasi yung sa mga breeders na magsagad-sagara ng pagbi-breed lalo na ngayon. Bakit? Kasi isang maling ano lang, isang mutation lang na pangit, wala, bagsak agad ng $50. Eh, yung ginagastos mo para makapag-breed uh, ka na aksi, eh lagpas lagpasan diyan magkano yung ano magkano AXS may okay, 0.5 tapos depende pa sa uh, breed count ng binibreed mo di ba na triple na nga kasi yung SLP cost. so uh, more or less lugi ka pag binenta mo ng 50 dollars yung ano mo yung axe mo pag sumablay yung ano yung Jeans uh, nya niya or yung nagkaroon ng mutation lugi ka na agad sana kung isang beses ka lang magmutate eh paano kung uh, three uh, 3 times ka nagbreed dalawa nagmutate 'di ba? Login lugi ka na. So kung magkakaroon tayo ng feature na pwede mong i-release into the wild, then magkakaroon ka ng uh, some sort of return. Maganda 'yon para sa mga breeders. So 'yon. Uh, alam naman natin na breeders sila 'yung namimili ng mga SLP. So pag ito maganda 'yung feature na pag-release ng aksi or 'yung incentive na pag nag-release ka ng na aksi, maganda. Ayun, magkakaroon ng buhay 'yung SLP natin. Hindi ko lang alam kung Ah uh, it will warrant or it will go uh back to 3 pesos, 4 pesos or 5 pesos hindi natin alam. Diba? Depende pa rin, depende pa rin sa magiging uh, demand ng stocks. Kasi o oh, kailangan natin na magbawas ng aksi. Eh. Okay, marami na rin tayong aksi dito sa market although although ito ah 617,000 yung ng aksi out of 10 million plus, parang ano 'yan. Ah uh, mababang ano lang, mababa yung Ah. Uh, Ayun, so ang overall supply natin ng ng ano ng aksi I think lagpas na, na tayo ng ano ng 10 million. ay 10 million aksi tapos 600,000 lang yung binibenta So mababa mababang porsyento. Wala pang 10%. Okay. So tama ba? Uh, so let's say 600,000 divide mo sa 10.7 million. Mayroon So that's 5.6% lang ng kabuang uh, population populasyon ng Axie yung binibenta. So mababa pa rin percentage. Kaya nga ito, pag ito nagsimula ng may puntahan na iba, liliit lalo yung value na yan, liliit yung access sa circulation, magkakaroon ng ano ulit, ng benefit ulit na mag-breed. Dahil nga, okay, pag sumablay, edi ano natin, itapon natin into the wild kasi okay lang naman dahil eventually babalik sa akin yung pinuhunan ko. Or dahil nga magbibigay ng loot itong mga axe na to, edi okay lang. Kahit na itapon ko siya pag nag-mutate siya instead na matenga siya dito na $50, hindi mabili-bili. Diba? At yun, yung mga hindi breeders, ang mangyayari, bibili ngayon ng mga floor axe pang ano, pampakawala sa wild. Kasi panibagong ano to eh, panibagong uh, venture or pwede itong maging a uh, source of income ulit ng mga no, kahit na mga normal players na willing sumugal ng uh, let's say $50, $100 or $150 depende sa budget no na i-release -re lang nila sa wild yung access nila. Pwede rin yun Okay, hindi lang hindi lang naman breeders yung mga gustong ano eh mag-flip kung mag-flip mag kung baga ng ano ng mga access nila. Ayan. So, pag maganda incentive, maganda rin sa ekonomiya. So, baka kahit hindi na natin hintayin yung land gameplay, uh, makakita na tayo ng liwanag dito sa SLP. Yun. Pero, again, pagpangit naman yung update, pagpangit yung incentive, let's say S SLP lang na naman yung ipamimigay nila, ibibigay ulit ng Aksimo mo, wala mangyayari. So, hihintayin talaga natin yung land gameplay at yung Battles Origin. Para magkaroon ng buhay yung Axie Kasi um, Land gameplay, ganun din Halos ganito yung sistema Kakailanganin natin itong mga floor Axie Kasi ito mga floor Axie Pwede itong mag-mina pa rin Ng mga kahoy, mga, ng mga bato At nako ano pa Pagdating sa land gameplay So, kailangan din natin ng maraming Axie Pagdating sa land gameplay Pagdating naman sa Battles V2 uh, Almost the opposite naman Kailangan naman natin doon Mga meta axis Or yung mga aksi napapasok sa bagong meta na dala nitong Battles Origin kasi pati na yung ears at saka yung ice pwede nang magkaroon ng card pero so far ang nakikita natin yung ears pa lang yung may card yung bubble maker yung sakura other than that uh, wala pa pero may mga nakikita tayo base sa leaks na may mga salmon so hindi natin alam kung uh, yun ay card din or special dun sa ano malamang yun, card card din yan eh. Uh, magkakaroon ng isang class na pwede sila magsamon ng ano, ng mga ibon-ibon. So, baka bird, bird card din yun, no? Hindi natin alam. Ayan. So, I guess that's it muna. Hintayin muna natin na ma-release itong ano, no? ah uh, pag -re release ng Axie, hindi Axie Burning, hindi Axie Staking, kung magay re-release mo sa Wild, tapos padadalang ka ng mga kung ano-ano ng Axie mo. Dahil nga, pinakawalan mo na siya sa sa wild, kumbaga ano niya yun ah uh, padala ayan so yun guys hanggang uh, dito na lang muna tayo and maraming maraming salamat see you on the next video